Ngayon, Ms. Rowena and Ma'am Shirley, natin nga po, kaya ano ba hinihintay natin? Join na kayo kaya punta na kayo sa Facebook, tingnan nyo po, alam natin ang Bridge Revolution FB page, pakilike na po, kaya may special surprise sa inyo, lahat ang mag-alay po sa inyo right now. We will celebrate with Rugby of OFW Bridge and Bro, kaya pakilike na po. Yes, after you po may like, follow, and the Bridge Revolution page just send a message and we will reply as soon as possible. By exciting naman, by the way, may rapo tayo mamaya, so yan po. Ate lang po tayo. Ate po, Ma'am Shirley. Okay, yes, after you like and follow Bridge Revolution every page, yun nga, just send us a message and we will reply to you as soon as possible with a copy of the book. Thank you so much sa mga nag-join sa ating community right away. Makikita nyo sa inyong mga special for overseas Filipinos. For the mentors, Francis Leco, Chinky Tan, Joe Damago, and of course, Terence and Kathleen. Okay, so dahil kasama na kayo sa Ofwinner community, yun nga po, we do a self-affirmation. Ayan. I-affirm natin ang ating mga sarili. Sabihin natin, Ofwinner ako! Yes, Ofwinner ako! Okay, sabay-sabay tayo. Ofwinner ako! Okay, pwede konting lights tayo sa audience, please. Ayan, okay. So again, isa pa kang malakas na sigaw dyan. Sabay-sabay tayo. Ofwinner ako! Ayan. So, eto na po. So, switch lang na. Para dito na po sa atin. Pinakaihintay. Ako alam ko excited kayo. So again, maraming salamat po. Hindi na po natin pakatagalin and we will now introduce one of the best inspirational speakers in the Philippines. And he traveled all the way here para makasama kayong lahat. Yes, we are very fortunate because of over the past several years, kasama po namin siya sa Bridge Revolution and serve as a mentor. Okay. And also serve as a community mentors. Kaya nababasa at mapapanood nyo siya sa Bridge Revolution FB page. Noong una ako naka-attend sa seminar niya, ayan, talaga sobrang na-inspired po talaga ako, no? So, nagkaroon ng confidence at kabago ang mindset completely. So, that was 12 years ago. Dito rin po sa Madrid, Spain. And, sobrang lalim ng impact niya sa lahat ng mga naka-attend sa kanyang talk. By the way, please take note and write your questions. So, habang nakikinig kayo mamaya sa talk niya, pagsulat ng mga questions dahil pagkakaroon po tayo ng 5 maswerte. Okay, we have 5 the participants na pwede magtanong personal kay kay Sir Francis. Hindi po personal yung tatanong nyo sa kanya. Bakit sa na-discuss niya? So, hindi na natin patatagalin yung share. Kaya naman, everyone, please welcome Francis Jericho! Palakpakan po natin, Sir Francis Jericho! Yes! Woo! Tumalan nyo lang! Tara pa kami dyan!
Let me request sana buksan natin ng house light para makita ko naman kayo lahat. Hey, good evening. Look at the person beside you and say good evening. Meron po akong tatanong sa inyo, how many of you are excited to be here tonight? Dahil alam niyo, marami kayong matutunan, taas sa kamay. Next question, sino naman po sa inyo excited to be here? Dahil alam niyo, kung kayo ay aasin ng seminar po sa Maynila, 25,000 pesos per person, pero libre naman po ngayong gabi, taas sa kamay. Last question, sino po natutuwang ngayong gabi, mga ating kaibrito, dahil alam niyo may raffle prizes. Sabi ko na nga. Well, I'm very happy to be here with you. We left, it's a crazy month. Kasi tuloy-tuloy po yung pagbiyahe natin. We went to Davao, we went to Cagayan de Oro, pagkatapos ng Palawan na kami, balik naman sa Davao, and then the following day, 8 hours ang biyahe namin from Manila to Abu Dhabi, with 2.5 hours over, pagkatapos niyan, another 8 hours ang biyahe namin from Abu Dhabi coming here. Guess what? It's worth it. I'm happy to be here with you. Thank you. And as usual, katulad din po ng aking pag-uumpisa, I always ask questions wherein I will ask permission. Kayo po ba ay papayagan ako na bago po kayo mag-uumpisa ay to ask permission ay pakilala ko po sa inyo ang aking mga mahal sa buhay na lagi ko pong kasama. Is that okay with you? Let me start by introducing to you the one and only love of my life. My one and only wife, isa lang. Lilia, can you please stand up? Lilia and I, we celebrated our last September 14 po, we celebrated our 43rd wedding anniversary. I don't clap, you don't know the story. 9 years po kami engaged bago kami kinasal. I forgot to marry her. But her father reminded me, I can't live without her. Ask me why. Hawak po niya ang aking pera at finances. Alam mo, hindi lamang po ako pinagkaloob aking Panginoon na isang babaeng na napakahusay po sa paghahawak ng pera. Graduate po siya ng accountancy sa University of Santo Tomas. At ito po ang matindi. Tiga-Ilocos po yan. Ito po ba tayong mga kasama ni Makang Rito? Taas sa kamay? Ayan, dami, grabe. So 43 years of marriage life, 9 years of engagement, 52 years na kami magkasama. The only Ilocano I've learned from her is awati-kwarta. Wala nang problema. Now, let me introduce to you my employer. Ito po ang amo ko, my boss, and my youngest daughter, Rachel. Rachel, labas mo muna para makilala ka. Ito po si Rachel. There you go. Hindi po siya Korean. Pinay na Pinay po yan. Isang problema ko lamang po, single pa rin siya. Can I introduce you my other children? Starting with Pakistan, Brian. Si Brian, ito po ang kwento. Nung siya'y papasok na sa University of Asia Pacific, lumapit po siya sa akin at sabi niya, Dad, gusto ko sana sumama sa banda. Sabi ko, banda? Patay ko pa. Hindi ko siya hindi ako pero pinigilan ko lang ang sarili ko at sinabi ko, banda. Kung hindi ko pinigilan ng sarili ko, baka lumabas sa bibig ko yung huwag kang pumasok sa music. Walang hindi mo kang pera ako na. Kaya nung pala Santa kayo muna, dapat pairalin ko yung aking pakinegosyante rito. So sabi sa kanya, so you wanna go to music? Okay lang naman yan. Kaya na, let's make a deal. Diba? Transaction. Supportahan mo ako, so supportahan naman kita. Ang tanong niya, Dad, how can I support you? I'm just going to school. So you support me by taking a college course. Ako naman, I'll support you in your quest to join a band. So, nung sumama po siya sa banda, sumikat yung banda. Indie rock music, nakapag-produce po ng 3 CD
At sila po ang the first Filipino band to be invited to perform in the world's second largest musical festival in Austin, Texas called South by Southwest. So ang pangalan po ng banda ay Taken by Cars. At pagkatapos, siya naman, habang naghihintay, ang pinakamahirap po sa recording studio yung paghihintay. Kaya, minsan, ingit na ingit tayo sa kinikita at kasikatan ng ating mga artista, pero mahirap po yung trabaho dahil naghihintay lang sila. Eh, may-ari po ng digital studio, hapon, Shinji ang pangalan. It's the best digital studio po sa Pilipinas. Doon po nag-recording si Sarah Geronimo, si Ryan Kayabya. May magaling magluto ng katsu. So, maraming lumalapit po dito kay Shinji at iusap. Sige na, let's start a franchise, mag-restaurant tayo. Ayaw niya. Ayaw talaga ng hapon niya. Pero nung anak ko, pumasok at nakipag-usap, pumayag. Sa palagay ko, dahil pareho silang singkit, kaya pumayag. So, nagtayo po sila ng isang restaurant sa Maginhawa, Quezon City na sumikat na ngayon. Ang pangalan po ng restaurant ay Crazy Katsu. At pagkatapos, during the pandemic, pag-aralan natin, during the pandemic, lahat sarado, hirap na hirap sa buhay, complain yung mga tao. Nag-discover po siya ng isang sumisikat na ice cream ngayon. Kaya nga po, panay ang biyahe niya, panay ang expansion niya sa mga mall. Ang pangalan po ng ice cream ay Kulipo. Now, hindi accident yan. Tama ang mindset eh. Alam na alam niya ang tamang pag-iisip at hindi siya nadadala sa mga crisis at kahirapan at ang pagsubok sa buhay. Pero hindi po aksidente yan. Talagang tinetrain po natin yan habang bata pa. Ngayon, yung galing niya sa music at yung kanyang skill sa creativity, sa paghawak ng negosyo, nag-merge na. Nag-level up na siya. Siya ngayon ay entrepreneur at pagkatapos, yung galing niya sa musical, nagagamit pala niya sa negosyo ngayon. Creativity is not a game-changing invention. Creativity is connecting the dots. Kung ano ang naging experience mo dito, experience mo dyan, pagdating ng araw, may connection lang yan. Nagiging mas creative ka. Are you with me? Yes. Raise up your right hand, everybody. Ay, masarap na sa in-person, sa Zoom, di ko nagagawa ko. Right, kanan ko yung right, kanan. Thank you. Gently tap the shoulder of the person to your right, look at that person and say, you look like a creative person to me. Kaliwang kamay naman po, kaliwang kamay. Tap the shoulder person to your left, look at that person and say, huwag kang sinungaling. Ngayon naman po, pagkikilala po sa inyo yung aking anak. Dahil po sa kanya, naging lolo na ako. Yung ate ni Rachel, her name is Hannah. Si Hannah naman, dumating, iyak ang iyak. Grabe iyak ng bata to, sampo na. Ginabahan tuloy ako. Ano kayo nangyari? Baka may nasaktan siya o something. Sabi ka, Dad! Sabi ko, why are you crying? Dad! I'm a loser! Sabi ko, why do you say you're a loser? Bagsak ako, Dad! Bagsak! Sabi ko, bagsak? Tingnan mo na. Whenever you reach a situation na yung mga anak natin ay dumadaan sa ganitong situation, delikado po yung situation niya. Yan ang tinatawag natin inflection point. Kung tama paghawak natin, mabuboost up ang confidence. Pag mali ang hawak natin, magiging permanent scars yan. Do you understand? Yes. Kaya nung nangyari yan, sabi na, I'm a loser. Who told you you're a loser? Para sa akin, you're always a winner. But Dad, what? Baksak ako. So ang sagot ko sa kanya, just because you failed, it does not mean that your father loves you less. Okay ba yun? Okay na. Dahil talagang hindi ibig sabihin na bawasan yung pagmamahal ko sa iyo eh. Pero Dad, lalo umiyak. Sabi ko, why? Dad, bagsak ka ako. Sabi ko, ano naman kung bagsak ka? Sabi ko sa'yo, grades lang naman eh. Pero po, marami mga magulang. Mali ang paghawak at pag-grade sa mga anak eh. Para sa kanila,
ang nagiging effect sa mga bata, pag maganda ang grades mo, mahal kita. Pag mahina ang grades mo, hindi kita mahal. Are you following me? So, grades lang naman po yan. Pwede mo ba akong makwento tungkol sa personal life ko sa inyo? Yung nababasa nyo, magkakulaw din ako, support and so on. College lamang po yan. Noong high school, 6 years ko kinuha yung high school. Bakit? Mahal yung school eh. I earned my PhD in high school. Ano yung ibig sabihin ng PhD? Passing high school with difficulty. You know? Hirap na hirap ako. Ngayon, sabi ko, sir, bakit? Baksak ako. Baksak. Grades lang naman yan. Baksak ko yan. Baksak ako nung araw eh. Lalo lumakas yung iyak. Dad! You don't understand. What? Sabi na, Dad! Kick out na ako. Sabi ko, ano ko? Ano? Pakiulit. Kick out na ba? Kick out? Ibig mo sabihin, hindi ka na makakabalik yan sa DELOS na yan dahil baksak ka, hindi ka Dad! May nararamdaman na naman ako. Buti na lang, pinigilan ko. Tinawakan ko sa balikat, sinake ko siya. Listen to me. Lasal does not deserve you. Okay ba yun? Okay. Bakit? Aba, itong nasa high school, nakapag-complete po siya ng aptitude test. Nakalagay sa aptitude test, magiging magaling daw siya abogado. Ako naman, abogado, habo. Ngunit, ito po yan. Minsan, you will have to let the children commit mistakes so they will learn. Para sa akin, whatever it is na gusto mo, basta hindi illegal, hindi immoral, supportahan kita. Law? Sige. Aba, nung nag-aaral sa Lasal, hirap na hirap sa obligations and contract with the Constitution. At pagkatapos nga, nag-sideline siya, nag-enroll sa fashion merchandising. At pagkatapos, namimili siya ng mga pirated DVD galing China nung araw. Yung mga pirated DVD katulad ng The Law and Order, The Practice. At habang pinapanood niya yung mga court cases na yan, ang reaction niya, ang gaganda naman ng suot ng mga abogado. Hindi siya interesado sa case eh, interesado sa passion. Eh di nag-aral siya sa St. Benil. Lasal din yun. Kumuha ng factory design. Aba, without any pressure from me, she graduated with honors. Si Hannah Kong ngayon ay isa sa mga sikat na fashion designer na gumagawa ng mga high-end na mga bridal gowns and cocktail dresses. At malaking tulong din po yung mga kaibigan natin from Fritz Revo. Nung siya'y nag-aaral pa lamang sa Paris, sila po ang nag-alaga sa kanila at nabigyan po siya ng protection. Kaya malaking utang na loob ko rin dito sa Fritz Revo. And yun po ang storya ng family natin. Sige, uwi na tayo. Are you ready to learn? Yes! Good. And so, I'm happy to be here. Ngayon, if you will allow me, bibigyan ko lamang po kayo ng konting principle at konting background. Boss ko na ngayon yung bunso ko. Bakit? Mentoring today is a two-way street. Ang medyo may edad na, syempre, minementoran natin yung mga bata. Pero dapat tayo din po ay nagpapamentor sa mga bata. Ano ang domain ng mga may edad? Experience, knowledge, di ba? Network, connection. Ano naman ang domain ng mga bata? Dalawang bagay, technology. Pangalawa, creative and arts. Yun ang hawak nila. Kaya hindi na ako pwede ngayon sabihin, kabata-bata mo pala, gusto mo kong turuan sa opisina. I do a lot of training in Manila. Magbanggit lang ako kayo na isang company, malamang kliyente ko yan. Marami po mga hindi nakakaintindi ng pagbabago ng panahon kayo. Sabi nila doon sa mga bata, kabata-bata mo pala, ako tutulong mo ako. Matagal na ako ito. Ang sagot ko sa mga, kaya kailangan turuan kayo kasi matagal na kayo. Matagal na kayo, kaya kailangan turuan kayo.
Ngunit, ang taong nag-aaral ay hindi tumatanda. Agree? Raise up your left hand. Bilis, marami tayong gagawin dito hanggang natapos tayo. Have the shoulder person feel that. Look at that person and say, mukhang hindi ka tumatanda. Kanan kamay naman po, kanan kamay. Have the shoulder person to your right. Look at that person and say, hanggang ngayon, sinungaling ka pa rin. Ang pagkakakilala po sa akin, lalo po sa akin, ako po ay isang trainer, isang speaker, isang kolumnista ng Philippine Star, at isang nayakda ng 25 books, lahat po yan ay tama. Ngunit, kukunti pa rin sa kanila negosyante po ako hanggang ngayon. In 1985, galing po ako manufacturing. Ako po ay nakapag-invento ng isang sumikat na jeans brand. Gumagawa kami ng jeans and jackets and shirts. Gusto ko naman po matest kayo kung kilala niyo pa yung brand ko hanggang ngayon. Si Joe Marie Chan, naging model ko yan. Maneuvers model ko po yan. Sino po sa inyo nakakatanda para kung sikat na brand na in-invento ko ay Company B. Tama sa kamay. Yan, higher. Yun, yung mga taas ko ng kamay, mga kabatchmate ko yan eh. Sabay kami nag-disco, di ba? So where else? Yun. At pagkatapos, a couple of years later, with my kumpare, my business partner, Ivan Yao, si Ivan Yao ngayon, siya po ang may monopoly, ha? Lahat po ng mga sikat na at mamahaling mga watches from Switzerland, mula sa Patek Philippe, Chopard, Rolex, Omega, lahat siya na may hawak. May pinasa po kami jeans brand. Ayan si Joe, at saka yung bunso niya, nagpatabataan ng model niya. At ang pinasok natin from Italy is replay jeans. Kaya ako po mismo pupunta sa Treviso in Italy, ako yung namimili. So yun ang background ko. At ngayon po, very, very involved pa rin ako sa negosyo. I sit as an independent director for a retail company. Ang pangalan po ng company ay Primer Group. Maaaring hindi na po kilala kung ano yung Primer Group niya, pero siguro yung iba sa inyo nakakakilala ng mga tindahan na hinahawakan namin. Ito po yung mga tindahan, restaurant, travel club. Siguro yung pambiyahe nyo yung araw sa amin kayo bumili ng mga baggage and luggage, Bradford and World Traveler. At ang aming dinidistribute ng mga produkto po ay katulad ng mga following. North Face, Columbia, Head Square, Nelsie, Jansport, Victorinox, Hydroplast, Moleskine, Tumi. Ngunit 2 years ago, nawala po sa amin isang multi-billion peso brand called Fit Club. Napunta na sa Indonesia. Last year naman, isang brand na nawala sa amin. It's called Dog Market. Napaka-aggressive po ngayon ng Indonesia at India and Vietnam. Kaya ang kalaban namin sa negosyo ngayon ay hindi na local. Ang kalaban namin ay global. Kaya kami, bilang negosyante, we have to level up. Kung hindi mapapag-iwanan kami. So, in the field of business, you cannot stand static. Hindi po pwede yun. Ay, magaling na ako nung araw, kaya dito na ako. Hindi pwede po. Kailangan mag-aral at mag-aral. I also sit the board as an independent director of a Japanese company, dati Filipino company. Ang Japan po, Japan is aging. Nawawalan na ng merkado. Do you realize that you can go to Japan and you can buy a house for only about 2 million pesos? At namimigay pa nga sila ng bahay dahil namamatay na lang po yung mga matatandang hapon na napapag-iwanan ng mga bahay. So ako naman, nung nabunta ko, what? 5 million? May farm, pagkadali tapos may house, di interesado ko. Sabi naman ko ng partner ko na kasawa yung Japanese, don't attempt that, Francis. Sabi ko, why? Sabi niya, if you want to go to Japan for a vacation, mag-Airbnb ka na lang. Pero kung wala kang tao mag-aalaga na, hindi naman sa pagnanakaw, safe naman doon. Ang taxes po napakamahal. But the world is changing. Is it okay kung may ikukwento pa sa inyo kung ano yung mga nangyayari sa mundo ngayon? Mahilig sa marites sa mga
Okay? And so, marami na po tayong mga risks na inaabot ngayon sa buhay. Let me give you the following risks. And I hope you're gonna find this useful dahil iba na po talaga ang labanan ngayon. First, let me share with you what's happening right now in the whole world because the risks are going higher and higher. Ako naman po, ang aking intention sa buhay is not just to produce leaders because I do leadership training everywhere. I have those children who will become better than me. Ulitin ko I have to raise up children who will become better than me. Why? Because their future and their world will become more difficult than mine. Are you following me? Iba-iba na po ang buhay ngayon. Kaya hindi na ho gawang biro ito eh. This is not the time when we have to understand what's going on. So, let me share with you a couple of things and the risks that you and I will have to face. I was here, 12 years ago in Madrid. Now that I'm back here after 12 years, ang nagbago na po sa akin yung kulay ng buhok ko. Pero ang hindi po nila alam, 12 years ago, nagtitina na ako niyan. Ito po ang tinatawag na pandemic look. Nung na-pandemia, hayaan mo na. Ang laki lang nakatipid ko niyan. Pero nung itip pa yung buhok ko, nakakakamalan ako si Joe Marichan. Sa airport, may lumapit, Sir, ay sanay na ho ako kasi sa Manila, marami nagpapaselfie-selfie sa akin. Sir, pwede mo selfie ako? Sir, matagal ko na pangarap na magkilala. Sabi na, hindi ba kayo si Joe Marichan? Bunti ko siyang binugbog. Lugi ako niyan. Sana Richard Wood mas bata, di ba? At dahil marami yung nagsasabi ko mukha ako si Richard Wood at si Joe Marichan, alam mo kung ano yung kanakulang ginawa ko. Nag-organize ako ng Valentine's concert. Kinuha ko si Joe, kinuha ko si Richard, kumanta sila, ako naman nagsalita. Munti ko nalugi doon eh. And so, things are changing right now, and let me just fix this a little while. At pagkikita ko po sa inyo ang ating mga panibagong risks that are affecting your life and my life right now. Let's start first with one. Hindi natin iniintindi ito nung araw, but now it's everywhere. It's called cyber risk, cyber crime, and ransomware. Suddenly, very vulnerable na po yung mga phones natin, yung mga infrastructure, yung mga IT natin, delikado na. Sino po sa inyo nakakatanggap ng mga spam at mga scam na message? Walang tigil po yan. Madadagdagan pa yan. Marami po tayong mga companies ayaw aminin na hostage sila. They were held hostage. Until you pay the ransom, you will not be able to access your data or they will reveal your data. Case in point, PhilHealth, tinumakan eh. Kaya po yung mga authorities sa PhilHealth nagsasabi, we will not pay a ransom for cybercrime and wala naman masyadong privacy na na-violate. Ang ginawa ngayon ng mga kriminal ng cyber, unti-unti nilalabas na yung informasyon ng mga tao. We never had that problem and risk before. Cyber risk now is a reality that you and I have to face. The next thing I want to share with you when it comes to risk is these are things that you never knew that would happen before. The second thing, I hope you can you show the second one? So after cyber risk, this is now climate risk. This is going to heavily affect our insurance industry. Nung araw yung mga insurance masyadong agresibo para makakukuha ng coverage. Ngayon, maraming insurance company bumabakaw. Kasi in America, for example, there are bushfires. Yung Allstate Insurance, ang una sa mga insurance companies na nagsasabi hindi na kami mako-cover, nalulugi sila eh. Climate change. And so, this is very, very real. Hindi mo na maiwasan yan. Let's take a look at the next risk. AI, robotics, or IoT.
Nung araw pa, hindi po ako naniniwala that automation technology can replace humans. I never believed in that until today. Are you familiar with ChatGPT? Sino po familiar? ChatGPT? Yeah, konti lang. Let me explain. Ang ChatGPT is natural artificial intelligence na parang Google. Are you familiar with Google search? Pero ang mas powerful po siya kaysa sa Google search. Nung tinuro ko po yung ChatGPT sa mga may-ari ng negosyo, tuwang-tuwang, ginahal nila ako eh. Bakit po? Ano number one challenge sa mga may-ari ng negosyo? To make a speech. Hindi makatulog yung mga yan. Bilyong-bilyon na ang pera na, pero kung magbibigay sila ng speech, hindi makatulog. With the use of ChatGPT, I showed them how to do it. So when you want to talk about hack, yung input ko, hack to us, less than 20 seconds, lumabas ngayon yung speech na better than what humans can do. In my company, we replace 4 copywriters with 1 writer and 1 ChatGPT. Ganun po katindi ang effect yan. So, these are the things that are happening right now. Next, financial instability. Bakit? Hindi na kaya ngayon i-hold yung sustainability ng legacy programs natin. Ano yung ibig sabihin ng legacy programs? GSIS, SIS, SSS. Baka hindi na kaya eh. Bakit? Pag mag-aasa ka, mag-retire ka, pagkatapos, hindi ka mabubuhay sa pagkukuha mo sa SSS, correct? At hindi lang ako eh, baka maubusan ng pondo. Bakit? Ayaw mamatay yung tao. So habang nabubuhay yung tao, magbibigay ka ng benefit. So that's the situation right now. Kaya nga po, ang problema, kumikita tayo ngayon, dollar pa. Pero we have to look forward and think and project into the future dahil ang bilis po ng oras. Sandali lamang po, 12 years na pala ako. Will you agree with me if I say ang bilis po ng oras? Next, number 5, geopolitical risk. Look what's happening now. Suddenly, Russia and Ukraine, and now Israel and Hamas, and now there's protests everywhere. Umpisa pa lang to. So you never know what's going to happen. And this perennial problem of U.S. tension with China, the Philippines might be affected. We have bases eh. Kaya dapat po manalangin tayo na huwag sana tayo masabit dyan sa digmane na hindi naman natin kailangan. Wala naman tayong kinalaman dyan, pero masasabi po tayo dyan. Geopolitical risk. Next, black swan or pandemic or health risk. Kumagtala ka eh. Number 1 problem sa New York, daga. Problem ngayon sa Paris, bed bugs. When climate risks are happening, you produce new kinds of pestilence and new kinds of famine na wala ang tulog araw eh. Pilipinas, as usual, cockroach pa rin, ipis. Pero sanay na tayo dyan. Pero ang ipis natin, at least reasonable yung size. Ang ipis sa ibang bansa, lalaki, di ba? At ayaw mamatay, ayaw mamatay. Next, health risk, demographic disruption. Ano ibig sabihin yan? Tumatanda na yung tao, pumapasok na rin itong mga batang to. Itong mga batang to, ang tawag natin dito, they are the alpha generation. Yung alpha generation is very different from Gen Z. Yung Gen Z is different from millennials. Let me ask you a question. How many among you, ako po ay galing sa boomer generation. Ang boomer ibig sabihin, pinanganak between 1946 to 1960. Sino po yung kabatch ko rito? Liars go to, yeah. Sino naman po sa inyo belongs to, you belong to Gen X. Gen X means 1960 to 1980. Taas ang kamay. Yeah. Sino naman po? Millennials. Millennials are people from 1980 to year 2000. Taas ang kamay. Oh, ayan, marami. Pero po akong balita para sa millennials. Ano gusto nyo marinig? Good news or not so good news? Not so good news is that the millennials are getting old. The oldest millennial now is 43 years old. The good news is that the millennials now are in strategic positions for leadership. Sila na yun eh.
But Gen Z is entering, at yung mga Gen Z, ibang ugali, ibang attitude, ibang behavior. And just for your information, Generation Z is the biggest demographic segment, the biggest population who will grow up to become atheists. At ito na pag nangyayari. Kaya sabi ko sa akin ng mga guidance counselor ng Colegio de San Agustin sa University of St. Lasal, Bacolod, sir, totoo po yan. Ang iniisip ng mga bata, it's cool not to believe in God. So, nagbabago. Maapektuhan talaga ang takbo ng buhay na. So, let's take a look at what's happening right now. Well, the first thing that's happening right now is that my notes all disappeared. So, let me look for that. Yeah, let me open something else. You still with me? Yeah. So, I'm here to tell you that time passes by so fast. Sabi ng isang matalinong tao, my, how fast time flies. One wise person says, time moves slowly, but time passes quickly. Ang bilis. Uy, tagal na ba ng araw na to? Then suddenly, 12 years na pala. Bilis. Kung nakatapagtiwala sa akin na napakabilis po ng paglipas ng panahon, yung kaibigan ko ay bumabangon na. Nag-i-expect na po siya. At yung nakikita mo siya, maalala niyo ako. At dahil sa bilis po ng paglipas ng panahon, please allow me to be one of the first few people in your life this year to greet you Merry Christmas. Greet me, greet me. Merry Christmas. Raise up your right hand. Tap the shoulder, person to your right. Look at that person and greet that person Merry Christmas. Kaliwang kamay naman, kaliwang kamay. Tap the shoulder, person to your left. Greet that person and ask that person na saan na yung regalo ko last year. So many things happening right now. Amazing. Ipapaano ko na lang to. Paki-reset na lang to. And my notes disappear. What is important right now is that you and I, we have limited time. When I was young, I was foolish and stupid. When you're younger, there's a tone of invincibility. Parang Superman ka. Walang mangyayari sa iyo. You never think about the future. But the older I get, the more hospital visitations I have to make, the more funerals I have to attend. I'm just happy it's not mine. And then I realize there's a finality to things in this life. Ang mga panalo sa buhay, they are not just living in the present. Neither are they living in the past. Ang mga panalo sa buhay, they are living in the present but their eyes are focused on the future. Laging tinitignan nila anong mangyayari ngayon. Kaya, nakakatawa. I-share ko sa inyo, my advantage is that I was here 12 years ago and now I'm here 12 years after. History is a good teacher. Hindsight is 20/20 vision. Pagkikita ko sa inyo kung ano yung nangyari. First, let me talk to you about our economy in the Philippines. Maraming salamat po sa servisyo niyo. It's your increasing dollar remittances saka yung ating BPO na nambubuhay ng ating ekonomiya. The Philippines is surviving on a consumption economy. Ibig sabihin, tumatakbo ang negosyo dahil gastos tayo ng gastos. Saan nagagaling yung gastos natin? Galing sa mga padala nyo. At tuwing nag-i-increase ang remittances, ibig sabihin, mas marami tayong taong pinapadabas. India was the same situation. India, a lot of them left their country because of poverty. But now, they're going back. In California, for example, in Silicon Valley, ewan pa lang kung napapansin nyo, the president of Microsoft is Indian. The president of Google is Indian. The former president of Pepsi, she's Indian. Ang clients ko ngayon, Indian. Look,
Kabisado niyo po yung Splash, Fortaleza. It's now owned by Indians. I am now doing work for Indian companies. Kung titignan po natin, there was a time, pinagmamalaki po ng Pilipinas, we have outperformed India in call center industry. We are now bigger and better, and we're number one in call center. That's what you think. India did not lose to the Philippines. India gave it up to the Philippines as they pursued higher value services. Pababa kasi yung bayad sa call center eh. So nag-BPO processing na sila, nag-IT na sila, kaya nga po, India today is the dominant force in platform and services and IT. Are you following me? Pareho naman tayo mahirap, pero they level up, and they level up. Tayo naman, we're still dependent on that. You and I will have to pray na sana naman ChatGPT, artificial intelligence will not replace that industry. Or else, di buong industriya katamaan. Now, let me give you the macro view of what happened naman in the world. Yes, thank you. Ganun ba? Abuse. Valerie Crystal. I think I trained her too well. Ngayon, right after the Second World War, people left their countries. Hindi naman tayo yung original dito eh. Ang original ng mga OFW natin, mga Ilocano. That's why ang Hawaii is owned by the Ilocanos. Lahat yan, kahit kapasan ka magpunta, puro awanti kwarta, design yan. Ngayon, Taiwanese left Taiwan because of the continuous threat of mainland China's communism. They all went to California. Korea is because they extended Korean War, and Korea was object property. In object property, they were under the clutches of IMF. Sino po sa inyo mahilig manood ng K-drama? Taas ang kamay. Yan, buti na lang, may kasama ako rito. Pagkatapos, hirap sila, napunta sila sa Korea, napunta sila sa US. Are you still following? Japanese also left. Many Japanese settled in Argentina, because kaya nga, ang laki ng Japanese community doon. And many of them also went to California. In one generation lamang po, in one generation. What happened now? The Japanese, they controlled the electronic shop. The Taiwanese, they controlled the restaurant and the food shops. The Vietnamese, they controlled the hair parlor shop. And the Filipino, they shop. My first trip to LA, to America, I stayed in the house of a brilliant Filipino film editor, Isagani Pastor. Hindi ko makalimutan yan. Whenever you watch trailers, like Star Wars or Disney, siyang gumawa. Because Filipinos are very, very talented and creative. Pagkatapos, sabi ko sa kanya, hey, why is it that I see a lot of Taiwan, America, Friendship Association, Japan, and everything else, and America Friendship Association? How come there's no Filipino-American Association? Sabi ni Sagani, no, you're wrong, we had that. So how come I don't see it? It's not functioning now. Sabi ko, bakit? Away lang away. Everybody wants to be president. At hindi lang yun. So what happened to the last one? Wala, umalis yung presidente. Dalag-dalag, tangay na yung pera ng association. How would that be? Kasi tayo, we can't get together and work as one and protect each other. But we're very tribal. Kami mga Ilocano, di ba? Laban sa mga yung not a very good thing. Kaya in the long run, within the 12 years, kung ano yung issue sa akin nung araw na ina-address ko, yung pa rin ang issue na yun.
Naalala ko nga 12 years ago, pumunta ako sa Brussels. Tuwang-tuwa ako doon, grabe. Kausap ko yung mga Filipino community, sabi ko, we love the Philippines so much. Kasi during Independence Day, 3 grupo kayo nag-celebrate. Kaya you love the country times 3, di ba? Kasi kanya-kanyang program, ayaw magkaisa. At hindi lamang po yan. I was invited to speak. Apat na kami nagpunta. Ako sa si Mrs. Cesar Montano, kilala niya. Si Buboy at si Sunshine, nung hindi sila nakakahiwalay. Pagpunta namin ng Independence Day, punong-puno yung auditorium. Ano naman ng Pilipino, ang daming association, di ba? So habang binabanggit, palakpakan naman natin ang PICPA, Brunei, palakpakan naman natin ang Philippine, whatever pa. Dalawang grupo na nakalimutan basahin, tumayo, nakuha ka. Ito, why does it matter so much itong mga walang kakwenta-kwentang bagay? Nakalimutan ka sa haba ba naman ng listahan? Does that mean you feel inferior now? Hindi ka nabanggit? Wala na, galit na sila. Hey, we have a lot of leveling up to do. Do you agree? Yes. Raise up your right hand. Tap the shoulder, person here right. Look at that person and say, buti na lang hindi ka ganyan. Kaliwang kamay naman, tap the shoulder. Look at that person and say, yan ang akala mo. Let's look at Preach Rebel. 12 years ago, I came. Hindi pa ako masyadong kilala. Sa akin, medyo nabibuild lang ang pangalan ko, pero I wasn't as popular as now 12 years ago. Marami pong napilitan na umatin Dahil ang Filipino, nakakahiyang mag-reviews. So, tangay-tangay. Sabi niya nung isa, ayaw mo umatin. Sabi sa akin, hindi, maganda yan. Kala niya 1 hour lang, 3 hours pala haba ng programa. Ba't ayaw niya umatin? Nagtotong each pa rin diba? So, sino ba yung nagsabi sa akin yan? But look at where she is now, 12 years, within 12 years, ha? She's now an investor. She's earned a lot of money. She now has her own business. Kung hindi siya umatin, tong each pa rin ng tong each, do you think this is okay now? I don't think so. Why? Nakilig lang siya, napilitan pa, pero may naklik She began to think that, this speaker is saying something sensible. So, from that time on, nag-change siya. Pero guess what? How many seats do we have right now here? Maybe this is not about common 500. Look at the empty chairs. Many of them would not want to come. Maybe they're busy, I understand. Maybe others are not interested. Pero kasi Piolo yan, punong-puno to. Right? I'm not saying Piolo is bad, but what I'm saying is, there's got to be something that we need to do to level up. Some things will remain the same. Ano yung mga remain the same? 12 years before, 12 years after. Inability to save money. Nakita mo naman kanina ng survey, diba? 80% of the Filipinos who go home, walang pera na save Second, nabibiktima pa rin ng mga scams, mga pyramid. Number 3, nabibiktima rin ng pamilya. Okay. Tinutulungan naman natin yung pamilya, pero minsan hindi mo alam. Meron akong kausap sa tiga Norway humihingi sa akin ng advice. Minsan di ko maintindihan. Sa akin humihingi ng advice, inaaway naman ako. Humingi ka pa ng advice? Mahal ng bayad sa akin ng mga executives ko. Ito, libre, at inaaway pa ako. Sabi niya, gusto kasi ng mga kapatid ko sa Cebu, magpadala ako ng 3.5 million pesos para maiko-convert na yung bahay niya, mag-building, tapos yung resto na magdidegosyo para hindi ko na kailangan magpaka-IGP ka din siya. Oo, may mga kabalik ka na, ano sa talaga mo? Sabi ko, madamo yan. Kami na market. Number 1, may experience mo sila umawag ng negosyo. Number 2, meron ka pa silang business plan. Number 3, 3.5 lang, oops, yan. Pagkatapos sasabihin siya, kulang yan. Kasi ito, hindi pa tapos yung construction. Make sense? Tinapos niya ako Sabi niya, meron daw siyang pangarapin, pero parang dinid daw ko siya.
Guess what happened? Hindi na ako kinausap. Ngayon, kinakausap ko naman ako. Pagkakay ko, gusto yung pera na eh. Minsan po, yan din ang nangyayari. It has not changed. Pero, the few changes na nangyari, maganda naman. Katulad na nagsabi ko, sinabi ko, itong age na yun, impose pa rin. Kaya nga share. Listen, ang isang bagay na aking pinangalagaan ay yung aking reputation. Hindi pwede masira yan. Kaya nga from BDO to Globe to brand ambassador nga pala ako ng Globe Business ngayon. Brand ambassador din ako ng Lusana at brand ambassador ng Essilor. Hindi naman siguro ako kukunin ang brand ambassador kung walang tiwala sa akin. Pero inalagaan ko yan eh. Yung pangalan niya. At hindi ko isusugal ang aking reputation at pangalan dito sa Fritz Rego kung malabo sila. 12 years na. Dito man yung track record eh. Dahil si Terence na kasi nag-umpisa yan OFW rin. Love story nila yan. Alam na alam nila yung struggle. Ganda ng bahay nila ngayon sa Alabang. Pero yung puso nila nasa atin pa rin. Na ang kanilang pangarapin ay sana we will discover how to level up so we can go home. And we don't have to worry about finances. Yeah. Thank you for coming here tonight. Maraming salamat. You and I need to be engaged in critical thinking. Ano ibig sabihin ng critical thinking? Kung baga, medyo technical definition, critical thinking is defined as objective analysis and evaluation of an issue in order to form a judgment. Pag-aaralan, pag-iisipan mo. Kasi, ang ibig sabihin ng critical thinking, ito yung aking paniniwala. Ito naman ang napapakinggan mo. Kung salamat yan, huwag ka muna mag-judge. I-withhold mo muna yung judgment, then you do due diligence. I-research mo. Tama kaya ito narinig ko, o baka naman ako mali. Eh, ang problema kasi, minsan, ang iniisip ng tao, tama siya. Eh, lahat naman ng tao, alam mali siya, pero nandun pa rin hawak niya. Delikado yan. Okay, simple yan na lang natin. Wrong thinking equals wrong living. Say that with me. Wrong thinking equals wrong living. Mali ang pag-iisip, mali ang buwan. Everything starts here. Everything starts with the mind. And you'll be surprised, even the Bible has a lot to say about the mind. Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Dito nag-uumpisa yan. It is a gift that God has given us, the ability to choose and to decide. Ang daming decisions tayong ginagawa eh. But are we making the right decisions? Eh kung mali naman ang decision natin, we will regret that. Kaya, importante mapapaisip tayo. Kaya tonight is a night for thinking. Never in my seminars will you ever hear me say, please have an open mind. I don't want you to have an open. If your minds are too open, your brains will fall out. Diba? Saka hindi ito yung seminar na mapapakinggan nyo. 19 years old ako, milyonaryo ako. Napapakinggan sa gini ko rin. Ito yung mga, gusto mo ba maging milyonaryo? Open-minded ka ba? Power, ano ba? Deodorant, di ba? Labo. Eh, nasa Dubai nga ako eh. Tuwang-tuwa yung mga Pinoy. Sabi na, Sir Francis, dapat pakinggan mo siya. Sabi ko, bakit? Talagang pinagmamalaki ng Filipino community itong speaker niya. Sabi ko, ano ba ang na-accomplish niya? Hindi ko siya kilala eh. Siya po ako ng Pinoy na nakabili ng Ferrari. Oh, so? Accomplishment na yan. That guy died a poor man. Oh, yung kanilang network marketing, naklik. Hindi naman marunong magbayad ng taxes. Sinabi ng BIR. Saka isa pa, yung bang buong buhay mo, nakataya sa Ferrari, dali mo sa Pilipinas, i-drive mo sa EDSA. Ang dami kong kilala mga may-ari ng mga negosyo, ang dami nilang Ferrari sa Lamborghini sa bahay. Pero hindi yan ang worth nila. Ang worth nila, marunong silang gumawa ng pera at magnegosyo. Kaya hindi nakatayo ang kanilang kinabukasan at kinabukasan sa isang Ferrari. Kotse lang yan eh. Pero minsan, yan ang sakit ng mga mayayaman.
Kung mayaman ka, kinakailangan, meron kang kotse, ending with letter I. Example, Ferrari, ano pa? Lamborghini, ano pa? Maserati, di ba? Eh, yung kotse ko, starts with this. My car ends with letter I. Hyundai, so what? Pareho naman may nakakarating doon. Eto na eh. Sir Francis, pag ikaw nagtatravel, siguro I'm sure you're taking business class. Sabi ko, no! Why? Mahal! Anong advantage ng business class? Nakakarating ka lang, nauuna kang dumating. A few steps. Yan ang blessing ko. Kaya ng misis ko, inupahan. Ngayon, tatlong level ang ating pag-iisip. I'm gonna start with mindset lang, and then we're gonna talk about money. Is that okay? Yes. There are 3 levels of critical thinking. Number 1, academic thinking. Ano to? You are going to formally engage yourself in the journey of right thinking. This is going into the deep philosophical way of understanding logic. Kumbaga, aaralin mo na naman yung mga tinuro sa atin ng Greek philosophy, kaya may exact misis. Kasi after this, diretso na kami sa Geneva tomorrow. At pagdating sa Geneva, may activity na agad. Pero after that, we're gonna go to Greece. Kaya excited na ako kasi sa Greece, baka at last, mamimig ko na rin si Aristotle, Plato, at si Socrates. Diba? Alam mo, itong mga tao ito walang ginawa. They think about their thoughts and they thought about their thinking. Aral ng aral yan. Sabi naman ng isang estudyante sa akin, what? You want us to go back to the formal study of knowledge of Socrates and Plato and Aristotle? Sabi ko, why not? Understand logic and how it operates. By the way, mayroon akong tanong how can you determine kung lie o hindi ang isang statement? How would you know whether it is a lie or truth? Very simple. A lie is something that has logical inconsistency. Hindi logic hindi consistent di ba? Kaya maganda yung nag-aaral tayo kung paano mag-isip. Sabi naman ng isang negosyanteng, ito, sinawag ng philosopher. What? Ang hirap aralin yung mga Aristotle, Socrates, Plato na yan. Sabi naman ng kausap ng gulo ko, madali yan. Greek philosophy, madali. To do is to be Socrates. To be is to do Plato. Do, Frank Sinatra. Diba? But these are the formal education. Number 2, arts. Fyodor Dostoevsky was right. Kung sinabi ni Dostoevsky nung araw, arts imitates life. Kung gusto mo i-reproduce yung ganda ng gawa ng Diyos, nilikha ng langit o kaya punong kahoy, i-reproduce na yan sa piece of wood or canvas. But guess what? Today, life imitates arts. Hindi lang yun. Life derives its essence from the arts. Yung pamumuhay natin, kontrolado na ngayon ng media. Do you agree? If you don't, watch this. Nung hindi pa naganap ang social media, saka hindi pa masyadong affected ng tao, pag natisot pag siya'y natisot, anong expression ng Pinoy? Jesus Marios. So si Jesus, si Mary, at si Joseph, yun ang ibig sabihin sa Jesus Marios. Pero ngayon, tignan mo yung mga bata, pag natiso sila, F-U-C-K-S-H-I-T. Saan galing yun? Media yun So, by the way, the arts are visionaries. Artists are visionary. Do you realize, lahat ng major world movement is preceded by the arts? May nakikita yung mga artists na yan, na ikaw at ako, hindi natin nakikita. Lahat ng major movement ay pinapangunahan ng arts yan. I'll give you an example. Ano yung favorite kang awitin nung nagpatatag at nanguna sa sa people power movement sa Pilipinas? Sino yung singer na sumikat? Kahabang mo.
Kaya Pilar, ano yung awitin ginawa niya na naging anthem ng people power? Ha? Anak. Ano? Anak. Bayan ko. Nung minsan tinanong ko, anak daw, ano? Ano ng mga nung singilan na sa mundo, anak ko. So, lahat ng mga major world movement is preceded by the arts. Grabe. Kaya sila nagdidictate. Second kind of conversation. The third now is the most powerful conversation. Ang tawag natin dito. Starbucks, coffee shop, conversation among peers. Kasama na dyan yung social media. Tuwing may kausap po tayo, na-form ang ating utak niyan. Kaya kung ang kausap natin ay hopeful, masayahin, katulad mga kaibigan natin sa Twitch Echo, pati ikaw na-inspire ka rin. Pero kung ang kausap natin, wala nang ginawa, hindi nakikita yung kakangit, ang buhay at lahat, may kilala pa kayong mga taong complain ng complain. Wala silang makikita talaga. Pag sinabi mo, ang Pilipinas, lumagat na talaga, wala mangyayari dyan. Di ba yung mga ganun? Eh, kilala kayo gano'n? Yung pamalayo pa lang habang lumalapit, naku, ito na si Muang Pasas. Wait, sabi right now. Top the shoulder person here, right? Look at that person and say, buti na lang, hindi ka mukhang Pasas. Kaliwang kamay naman, top the shoulder. Look at that person and say, buti na lang, mukha kang ubas. Ayan ang mukha, oh. Yung coffee shop conversation, for example, ito nakakatuwa eh. Alam mo yung mga mayayaman na negosyante, alam mo sino yung kasama nila? Kapang mayayaman na negosyante rin. Kaya si Rubina Go-Away, kausap niya si Hansi. Hansi, kausap niya si Achi, si Coson. Yung mga appointees na yan, yung mga Ayala, kasama. So sila nag-uusap. Ngayon, yung mga walang pera, ang usap nila, walang pera din. Yung mga lasego din, bidahan pa sila, walang pera. Yung mga tong-age din, di ba? So, ngayon, sino mong nakakasama mo, at ano mga napipick up ang story sa kanila? Because those conversations will form your belief system. Your belief system will form your mindset. Lagi naman ganun eh. Eh, ingatan niyo po kung sino yung mga kasama niyo, nakakausap. Kung ang kasama niyo naman, puro marites, hindi marites. Oh. Tonight will not just be a night of optimism and hope. I have to be realistic, negosyante yung ko eh. Kaya kung kayo maniniwala sa mga speaker na nasa akin, we can win, di ba? 12 years, kaya nakita ko yung winner yan. Walang instant. May mga tao na, we can win. Parang matang-detach sila, wala sila sa mundo. Parang ang coach ng basketball team, last 2 minutes behind 20 points, we will win. Wala po, kasi parang kaya yan. Ang tawag dyan hindi lang hope, it's called applied hope. We have to be optimistic, but we have to be realistic as well. Let's face the issues, and let's explore opportunities. Now, the future is best lived in terms of hope, not in fear. Ulitin ko yan. The future is best lived in terms of hope, not in terms of fear. But hope does not operate in a vacuum. Hope operates in an environment of knowledge. Kaya lang, knowledge alone will not make you wise. Look at the Bible. Tatlong katagang ginagamit. There is knowledge, there is understanding, and there is wisdom. Hindi pareho yan. Ano yung knowledge? Katulad ngayong gabi, nakikinig kayo, ang napupulot nyo ay knowledge. Understanding is the processing of the data that you absorb. Wisdom is the application of the right data that will help you in your success goals or the eradication of data that will not be useful for you. Kaya hindi po lahat ng knowledge ay nakakatulong sa atin. Tatlong bagay yan, pinoprocess po natin yan. Ang problema naman sa salitang mindset is, lalo-lalo na yung mga nasa network marketing. Bakit walang benta yan? I-mindset mo lang yan. Ano?
Ang sinasabi mo, hypnosis brainwash, di ba hindi? Mindset is a process of right thinking. Exactly. Yeah, yung bata, matagling. Ngayon, ha? The difference between who you are and who you want to be is what you think and what you do. The difference between who you are and what you want to be, it all relies on what you think and what you do. Yan lang naman. Simple. It's not rocket science. So, are you okay? Yes. Kaya ako tinatanong to, kasi introduction pa lang ako eh. Bukas tayo matatapos. Kaya tawag din na yung amo niyo at sabihin niyo, excuse na kayo bukas. Ito ang lesson. And let me just be sure, organizers, how much more time do I have? Let me know, ha? Importante po, are you learning? Yes. Are you excited to learn more? Yes. Raise up your left hand. Left hand, left hand. Tap the shoulder person to your left. Look at that person and say, grabe, dami ko na natutunan. Kanan kamay naman, tap the shoulder. Look at that person and say, kahit wala akong naintindihan. Everything, everywhere, all at once. Nanalo ng best picture yan. Si Michelle Yeoh, naging best actress. So how much time do I have, Marlon? Let me know, ha? 15 to 20 minutes? Hindi ko tapos yung introduction ko. Bilisan natin. Yan ang feeling na marami. Lahat ng mga pagbabago nangyayari, kaya business owner ka man, ano ba ito? Alam mo, ang kinatatakutan ngayon ng mga business owners at mga executives, kabisado nyo ba yung term na FOMO? What's the meaning of FOMO? Fear of missing out. Yung mga professionals na yan, hindi na aaminin. They are now going through FOMO. What is FOMO? Fear of being obsolete. Relevant pa kaya ako? Mamaya obsolete na ako. So, everybody is afraid. Favorite channel ko, Bloomberg. Natatawa ako habang nag-uusap yung dalawang anchor. Si David Ingles, magaling yan, yung mama. Alam mo, Pinoy yan. Nung ini-interview niya si former Governor Ben Jokno ng Central Bank, biglang nag-break out siya into Filipino. Tapos sabi nila, Filipino po ako, Governor. Ganyan. Tapos natatawa sila, kasi sabi nila, did you notice all the experts eat billions of dollars? All the billionaires in dollars, all the financial experts, every time you ask them, what are your projections for the next year? Everybody is intermittent. Nobody is definitive. No one wants to give you a projection because things can happen so fast. You're following? Yes. They don't have the confidence. The only people who are cocksure and full of confidence are the feng shui experts. Yet, yung mga manghuhula lang ang nakakatiyak, yet they miss COVID-19. Di ba? Bakit kinanamiss nila yan? Kaya nga, they're having a hard time. Papasok ko ngayon sa hotel. Ang dami yung mga participants ko. 25,000 pesos per person yan. So, are you happy you're here? It's free? Yes! Kapagpasok ko doon, kilala ko doon. Si Hans to eh. Kilala yung sikat na puso expert, si Master Hans. Sabi ko, Hans, what are you doing here? Sabi ko, to attend your seminar. Sabi ko, why? Sabi na, I want to learn. Oh, kita mo? The guy who knows the future still wants to learn. Oh, ikaw pa, sa pangapo. Now, here's what I'm trying to say. I came from a Chinese background. I don't care if I am born under the year of the monkey, the rat, the pork, the pig, or the cockroach. Walang cockroach na ibig ko talaga. My life is a gift from God, but I have to live it well. Okay ba? So, pabilisan na lang ito. The world is currently existing in an economic environment of lower growth, higher interest rate, high inflation, higher uncertainty.
Malaki na itutulong ng mga dollar na ngayon kasi tumaas pa ang dollar. Pero with what's happening right now, tataas ngayon ng oil. Oil might hit $100+ per barrel. Kaya hirap na hirap din ang ating bansa. Para naman sa atin dito, dapat matuto na tayo magtipid. Hindi na po pwede yung gastos tayo ng gastos. Ang problema kasi sa Pinoy, yung masyadong importante sa kanilang image eh. Alam mo yung image, hindi nakakain yan eh. Kaya na naman, naglabas na naman ng iPhone na bago. Ay, kailangan ko yan. Mahilig makag-create ng gadget, hindi naman alam yung features. Ano bang gano'n yan? Hindi ko alam, basta bago eh, bago. So, let me share with you a couple of things, and I have to make it fast now. There are different resources that we have to manage. I'll jump there talaga. Pasensya na kayo kasi we only have about 20 minutes. Unless you want me to spend the entire evening with you. Look, let me start by telling you a story. Itong taong to ay nag-umpisa sa kanyang company bilang dishwasher. Mahirap pumunta Pero sabi ng dishwasher, hindi pwedeng habang buhay ganito ko. Nag-level up siya. Nag-aaral pa. So dishwasher by day, student by night. Madali o mahirap? Mahirap. Pero na-promoted siya. Naging waiter. Ang trabaho ng waiter, madali mahirap? Mahirap. Pero may tip na siya ngayon. May chef tip siya. Pero sabi na hindi pwede. Kailangan mag-level up pa. Pumunta siya ng masteran. Waiter by day, nagma-master by night. Hindi na kaya in 2 years time. Pero tinapos na in 3.5 years. Na-promoted. Naging store manager. Mahirap o madali? Lesser na manual labor. More on mental labor na. Kasi nakapag-aral na eh. Nag-level up na siya. So itong store manager na to ay naging area manager. Ibig sabihin buong area na lahat ng restaurant niya, hawag na niya. Yung mama niya na nag-umpisa as dishwasher for that company is now the president of the same company. He started as a dishwasher. His name is Big Gregorio and the name of his restaurant is Shakey's. Do you get it? Bakit? Level up eh. Hindi ako kontento dito sa aking kinalalagyan. Pero mahirap yung nagtatrabaho, nag-aaral. Wala naman long-term success na madali eh. So habang bata ka pa, mag-i-invest ka dyan. Kahapon kausap mo yung ambassador natin. Pero na kaibigan niya, saka yung company niya, kliyente ko eh. Sabi na. Sabi nga niya, marami tayong mga nurses na nandito dito, but they're not practicing their nursing profession. Why? Kasi mahirap yung kukuha ka pa ng requirement and so forth and so on, but they're working, he's trying his best in Germany now. Our nurses can work as healthcare workers. The future is in healthcare, maniwala ka. The future is in healthcare. Hindi ka mawawala yan. Hindi ka makaka-replace ng machine. Halimbawa, ikaw may sakit, tapos machine ko, usap mo. But, you need to level up. Ang pinakamasama niyan, yung kontento ka na dito ngayon, pero wala ka ng vision for the future. Do not be fixated on the present. You got to look forward to the future. Can you guess how old I am? Be careful. I'm gonna turn 68. I'm gonna turn 68 now. 69 na next year. I'm gonna turn 69 next year, May. I'm still excited with the future because there's so many things I can do. Marami pa akong racket na gagawin. Pero araw-araw nag-aaral ako. I never stop. Let me give you my own story. Sumikat ako sa larangan ng business, jeans. Pero yung unang pasok ko sa jeans business, hindi naman madali. Tagabihis ako ng mannequin sa show window, doon ako nag-umpisa. Pero pa tayong mga tiga-Cebu rito, Cebu? Wala? Cebu. Pag binibihisan ko, titindahan ng araw, Rosita Puente, Rosita Colon, Gasini. Anybody from Bacolod here? From Bacolod, ang binibihisan ko, Big Ben Bazaar, saka yung Boston Bazaar. Kaya, yun ang trabaho ko. Pinagtatawanan ako nun eh.
Sabi nga, ang problema sa show window, transparent. Kaya dumadaan yung mga klaseng mga bugoy sa kanto. Sabi ko, di ba yun ang scholar natin? Kaya ayaw nga yung scholar, kita mo ang trabaho niya. Badin, ginagawa pa ako yan. Ito naman na nasa akin. Buwisit kayo, sabi ko. Hindi, buhay ko naman ito eh. Kung magkikinig ako sa inyo, wala mangyayari sa buhay ko. Ito ako mag-uumpisa. Pero kailangan mag-level up ako. Nung araw, wala na social media, walang podcast, walang YouTube, libro. Si Ilocano, tandang-tanda, kapisahan ko ba yung sikat na supermarket sa Manila called Unimart? Ito, dala-dala ko na, papasok na ako sa favorite aisle ko. Ito yung mga nagbebenta ng snacks. Ang favorite snacks ko nung araw, Jack and Jill potato chips. Ang favorite naman po na Clover chips, remember? So papasok, hinilaban man ako, sweetheart, huwag na muna, next payday na lang, kasi baka snacks lang, potato chips, di na namin kaya, tinanda ako yan. Nagalit ako doon eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi na po pwede itong kinalalagan ko, kailangan mag-level up ako. So the only way I can level up is through reading books. So hihingi ako ng permission. Sweetheart, I need money to buy a book. Books at that time cost about 600 to 800 pesos. Snacks, just a few pesos. Labas na ng pera. Ngunit, siya naman na magsasacrifice. Kaya importante sa mag-asawa, yung sumusuporta ka sa vision sa isa. As long as it's not illegal, it's not immoral. Napaka-stable po ng mga anak pag nakikitang matibay ang pagmamahal. Alam mo, yan ang isang advantage pinagmamalagi ko sa Pinoy na hindi kuha ng taga-ibang lahi. Hindi nila naintindihan. Hindi nila naintindihan that the Filipino is willing to sacrifice themselves, leave their family behind, work under the scorching heat of the summer sun during the Middle Eastern time when they were constructing airports and buildings. Diba? So that they can feed their family. Correct? And because they love their family so much, they leave their country, they go to another country, then they have other families as well. Ano ba yan? Hindi mo maintindihan. So, why? Loneliness is a real thing. But then, pagdating sa negosyo, mayroon kami tinatawag na you have to understand cost and benefit. Itong benefit na nakukuha ko, panandalian. Itong cost nito, family ko. Alin ba ang mas matimbang? Kung when we engage in critical thinking, we will not begin to say, wala, it's not worth it. Itong benefit na nakukuha ko, yung patong pitong age, patong-matoma, kasugal-sugal, paporno-porno, hindi ko na talo eh. Talo. So in the long run, 12 years has passed by. Kasi you can lose your energy. You can recharge. Energy is renewable. You can lose your money. You can re-earn. Money can be re-earned. You can lose your attention, but you can focus. You can lose everything else. But when you lose time, time is irredeemable. Time is the only resource that is non-renewable. 12 years, wala na. So, very quickly, let me just do what we gotta do. 5 resources you need to manage correctly. Number 1, your attention. Focus ka, huwag ka magpapadistract. Ito nakakatuwa. Kapag tama ang ginagawa, alam ng mga kaibigan mo, tama ka, at may patutunguhan ka, minsan yun din mga yun ang mag-distract sa iyo dahil hindi sila mga papayo na ikaw na-assessual sila hindi. Sila mag-i-istorbo, wala nangyayari dyan, pare. Dapat ikaw ay katulad namin, mga loser, di ba? Saya-saya ng loser di ba? Kaya, iisipin mo, ano kung ang trabaho ko, trapis naman, hindi naman wala naman hanang buhay na nakakahiya. Hindi ka naman nagnanakaw. Sa kailangan na sinasabi mo, walang pakialam yan sa buhay ko ito eh. Sa kapamilya ko, alagaan ko. So do not be distracted. You have to maintain your focus on doing the things that would add value to your success goals. There's no other way. Kausap ko yung base ng kahapon eh. Pagtatayo rin siya ng kung anong-anong project. Kaya, training.
You have to go through training, mag-aral, aral. Hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako. Walang sila pag-aaral ko eh. Kasi it's the only thing that can bring me to where I want to be. Number two, you have to manage your energy. In other words, lalo na sa edad kong to, kung hindi ko i-manage yung energy, pagdating sa main thing ko, what is my main thing? Ito na yan. Tapos wala na ako, lobat na ako. I will not be doing you justice. You maintain your energy on the most important things you need to do in your life. Huwag mo sasayangin yung energy mo. Paano lobat ka? Diba, gimmick dito, gimmick dyan, kung ano-ano, maubos yung energy. Sayang, manage. Number three, energy kasama dito yung physical health, ha? Do not abuse your body. Now, I can say this. You have to have at least 7 hours of sleep. Hindi totoo yung, some people can survive with 3 hours. Of course, and then they die early. Diba? Let me share with you yung tinatawag kong 3-2-1 rule. 3 hours before bed, no food. 2 hours before bed, no work. 1 hour before bed, no screen. You have to cool down, and then you go to bed. Then you sleep. And then, of course, exercise, which is not much of a problem here. So, next, you can manage your time. Ang pagkakaiba lamang po natin kay Bill Gates, Mark Zuckerberg, Elon Musk, Warren Buffett is that all of us, including them, we have equal 24 hours in the day. Paano naman natin minamanage yung oras na yan? Doing too much video games, watching too much movie, and then doing things that do not add value, we're wasting time. Ever since I understood this, I stopped saying, I want to spend time. I now shifted to changing my vocabulary. I'm now saying I want to invest time. Don't just spend it, you invest it. May bawi yan. Next, we have to handle our money correctly. The Ilocana and I, we are very traditional and conservative. Hindi kami mag-i-invest in anything that we don't understand. Kaya sabi ni Warren Buffett, saka yung Charlie Munger, sabi na, you don't put your money in things you don't understand. Ang Pinoy mahilig sa mga bagay na hindi nila naintindihan. Alam mo ba, Bitcoin? Oo, mag-Bitcoin ka, pare. Sabi pa naman yung Bitcoin. Ano yan eh? Basta Bitcoin, pare, Bitcoin. Eh, di na paso. Maraming nagraraket yan. Pupunta rito, magtuturo. Advocacy ko to. Advocacy. Gusto ko lang kitain yung perang pinaghirapan ng mga kabayan natin. Advocacy namin to. Mag-invest ka rito, mag-invest ka, mag-stocks market ka para magkaroon ka ng passive income. Are you stupid? You don't earn your passive income through stock market. Ang ibig sabihin ng passive income, kahit tulog ka, kumikita ka. Eh, mag-i-invest ka na. Eh, ito naman. Talaga, mag-i-invest ka mag-invest sa stock market. Ano mga companies na gusto mo? Blue chips! Oo, ganda, di ba? Blue chips? Oh, like what? Like SM. Oh, ano pa? Like the Ayala. Ano pa? Sabi ko, have you read their annual report? Wala na, pagdating doon, nalalaki niya mata. Do you know what their capex will be next year? Do you know how they performed last year? Do you know the rate of risk? Do you know the expansion? Wala! Blue chips! Basta blue chips! Pati blue chips na lang! Di ba blue chips pa? Oh, our stocks market has underperformed for the longest time. Di ba siya nag-perform ngayon? And everybody's still hoping na tataas siya, but with the way the uncertainty and economic growth is happening right now, medyo hindi pa. Kaya natamang sinabi kanina, the best investment you have is to invest in yourself. But you gotta level up. You gotta level up. Saka ingatan niyo kung sino-sino mga nagtuturo with social media. Akala mo mga experts yung mga yan. Itong isa batas, bisito ko, sabi niya. If you're not happy with your job, quit your job. Because you don't deserve unhappiness. Buisit na.